na kainan dito. Galing sili. Sili ba yan? Iyak din yung pilihan. Tingnan muna tayo. Tingnan muna tayo. Sakit ang puwit ko. Ito ay sa may Gumaka. Papasok ng Gumaka. Pagbaba ng yan, ito, Gumaka. Ay ganda oh. Hey guys, Gumaka na tayo. Kalahati pa lang. Ay! Nabuhon ka na eh. Ito ang may masarap na kainan. Aling sili. Ganda! Woo! Ayun muna tayong tubig. Palawag na tayo, palawag. Pagod na ako.
Downhill. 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 Tutok. Oh. Oi. Hey.